Ladies and boys, nibalik na sad ko. Ako ang igsuon sa wife ni Clint sa story nga son. Paano ko ani nga page kay gani ba nagabasa ko sa mga comments o daghan nag-request kay kuya. After 100 years, napugos ragid na ako siya nga maghimo og response kay busy kaayo siya. Ug nagtulog yun ang akong luha og sip-on nagbasa sa confession ni kuya for the first time. Gipagawas niya ang iyang gibati. It's the hurt we never know. Nabasa na ako ang confession few days ago and I think mauni ang sakto nga time para iingon pod ang akua. Nagpasalamat ko sa iyaha kay wala siya mag-mention og bisang unsang pangalan nga mulid sa amo ang tinuod nga identity. I preferred to write in English and Tagalog form for my little boy to understand. Dili lang ni para sa iyaha, but also para sa amo ang youngest son. He doesn't understand much in our dialect even he lived and studied here in Cebu. Especially karon nga wala na sila namuyo diri sa Pilipinas. Kabalo ko nga mahimo kang maayo nga inahan para sa atuang anak. Pero naalang unta ko'y simple nga request sa imuha. Please isave me nga message para sa ako ang anak. Para iyasang masabtan ang story nga nung dili nato kaya ihatag sa iyaha ang kumpleto nga pamilya. I know nga daghan siyag pangutana for me that he wants to be answered. Pero bata pa kaayo siya para masabtan ng tanan. So I will grab this opportunity para i-explain sa iyaha ang akong true feelings. And please, tuguti siya nga mubasa ani when the right time comes. Makakatawa na lang ko hunahunaon that we have been telling this story or our story for a long time. Og naka-move on na ta. Pero mauungkat naman. Oo, marami ang nagtatanong, nagtataka, naguguluhan ng hihinayang sa naging wakas natin. We have not explained it properly. Kung bakit nagkaganon, lalo na sa mga kaibigang sumuporta sa ating dalawa. Nagustuhan kita hindi dahil sa ganda mo, kundi sa kabaitan mo. Kahit mayaman ka, hindi ka matapobre. Nahiya pa akong manligaw sa'yo dahil mahirap lang kami. Kaya laking tuwa ko na sinagot mo ako at hindi ko inakala yon. Nung naging tayo, lagi akong porsigido sa pag-aaral. Mas doble pa dahil gusto kong makatapos ako ng may mataas na marka at maipagmalaki mo ako. Wala akong problema sa pamilya mo dahil katulad mo hindi sila matapobre. Aral at trabaho sa university sa umaga, trabaho naman sa gabi. Yun ang buhay ko. Dahil kailangan kong suportahan hindi lang para sa sarili ko, kung hindi para din sa pamilya ko. Dahil ako yung panganay at pangarap kong maahon sila sa hirap. Suportado mo ako palagi at hindi ka nagrereklamo kahit palagi akong busy. Kaya lalo kitang minahal. Kaya nung nangyari sa atin dahil hindi natin napigilan, hindi na ako magsisinungaling, kinabahan ako nun. Iniisip ko na kung makakapagtapos pa kaya ako. Ang pag-aaral mo, paano kita aalagaan, at magtatrabaho na ba ako ng full-time. Hindi naman pwedeng umaasa lang ako sa pamilya mo at kailangan ko ding kumita para sa pamilya ko. Hindi ko sila pwedeng pabayaan lang. Habang nagtitinda ako ng balot, yun ang palagi kong iniisip.
Ikaw ang palagi kong iniisip. Natutulala pa nga ako kahit na magkausap tayo. Naghahanda ako ng mga plano para sa ating dalawa. At mas dinoble ko pa ang sikap ko. Nag-apply ako ng mas malaking sweldo, part-time para makapagtrabaho ako sa gabi na malaki ang kita. Hindi na tayo madalas magkita kahit nasa iisang university tayo. Kasi naging busy ako dahil graduating at sa paghahanap ng ibang trabaho. Sa pagkikita natin, napapansin kong lagi kang tahimik at malalim din ang iniisip. Lagi akong nagtatanong kung may problema ba at sagot mo okay lang, wala naman. Nahihiya ako magtanong sa iyo kung may nabuo ba sa ginawa natin, kaya nag-antay lang ako na may sabihin ka. Gumuho ang mundo ko nung nakipaghiwalay ka sa akin. Hindi ako nakapagsalita at nabigla ako na ewan, parang namatay ako ng ilang mga minuto. Marami akong tanong na bakit, anong mga dahilan mo. Hindi sapat ang rason para sa akin na napagod ka. Unang pumasok sa isip ko, ang hindi ko pagpansin sa iyo palagi. Kasi palagi akong busy sa paghahanap ng trabaho. Pero para din naman sa'yo yun. Nagmakaawa ako na palagi na kitang pupuntahan, wag mo lang akong hiwalayan. Dahil mahal na mahal kita. Pero wala ka nang sinabi. Hindi mo sinasagot mga tawag at text ko. Nabalitaan ko din na na-drop out ka na. Palagi kong tanong kung anong nagawa ko sa'yo. Bakit biglaan naman? Sagad ko na ang pagsisikap, halos hindi na nga ako gumagastos at kumakain para makaipon. Nagmakaawa na ako't halos lahat at halos suntukin at kalad ka rin ako ng papa mo. Kasi gusto kitang makausap. Respetuhin ko daw ang desisyon mo. Paano naman ako? Bigla-bigla ganun na lang. Nasasaktan din kasi ako. Hindi ako robot na pag iniwan na lang walang nararamdaman. Gusto kong isampal mo sa pagmumukha ko ang lahat ng mga naging kasalanan ko para tumatak sa utak ko. Hindi man lang kita nakausap ng matino. Halos mabaliw na ako kakaisip kung anong nagawa ko sa iyo kasi mahal na mahal kita sobra. Para na nga akong baliw na umiiyak sa labas ng gate nyo kasi ang sakit-sakit. Yung sakit para akong pinapatay. Gusto kong magwala at sumapog. Hinahatak at sinusuntok na ako ng mga kaibigan ko kasi gusto ko nang tumira sa bakuran nyo. Wala na akong nagawa kasi pinagtutulungan na nila ako. Ayaw kong umalis. Gusto ko kasing maawa ka sa akin at harapin ako. Nasaktan ako lalo kasi hindi ka lumabas. Halos mawala na ako ng ganang mag-aral. Gusto ko nang magpakamatay na lang sa dami kong iniisip. Dumagnag pa na nagkasakit yung kapatid ko. Ang sarap-sarap ng sumuko sa buhay para nawalan na ako ng lakas. Mahal na mahal kita, pero iniwan na lang bigla. Hindi ko alam kung paano na naman ako magsisimula. Pero naaalala ko ang pangako ko sa pamilya ko at pangarap ko sa kanila, hindi ko sila kayang biguin. Nagmakaawa ako sa mga kaibigan mo na tanungin kung anong problema mo sa akin. Kaya nagkaroon ako ng pag-asa kasi suportado nila tayo at susubukan nilang makausap ka. Pero kahit sila, hindi ka nagawang makausap. Ang papa mo ang humaharap sa kanila kasi may problema daw kayo sa pamilya. Iniisip ko na rin na baka yun ang dahilan kaya mo ako iniwan. Pero gusto kong malaman kung ano yun. Bakit ako damay? Sa sobrang buo ng pagmamahal ko sa iyo,
Sumabog lahat nung naiwan ako. Nasaktan ako ng sobrang sobra. Napaisip pa nga ako na baka may iba. Lalaking makapagbibigay sa'yo ng magandang buhay. Lalo akong nasaktan at gusto kong makita ang lalaking yun para mabugbog at masaktan ko. Dahil inagaw kanya sa akin, gusto kong masaktan ko rin siya tulad ng sakit na nararanasan ko. Pinilit kong ibaon ang sakit para makapag-isip at makapagtrabaho ng mabuti. Pero tuwing iniisip kita, para akong nawawala ng ganang magsikap. Dahil para sana sa'yo ito. Sana nandito ka at ikaw sana ang nakikita ko tuwing umuwi akong pagod. Nung nagkaroon ako ng malaking sweldo, plano kong hanapin ka at makausap man lang. Pero hindi ko alam kung saan ka hahanapin dahil kahit mga kaibigan mo hindi alam kung saan ka sa Manila. Hindi ko na rin nakita ang mga magulang mo. Nagtanong na ako sa mga kamag-anak mo kahit yung kamag-anak mo sa ibang bansa. Tinanong ko na kung alam ba nilang saan sa Manila, pero sabi nila may family problem daw kayo kaya ayaw nilang sabihin. Gaano ba kalaki ang problema niyo at ang galing niyong magtago? Ano bang naging kasalanan ko? At doon, nawalan ako ng pag-asa. Pinilit ko na kalimutan na lang lahat ang sakit. Binuhos ko lahat sa trabaho at mga babae. Kung sino-sino na ang kinama ko, para lang makalimot at para kalimutan ka. Pero kahit ibang pinapaligaya ko sa kama, mukha mo ang nakikita ko at bumabalik ang sakit ng paglayo mo ng bigla-bigla. Halos matanggal na ako sa trabaho dahil palagi akong galit. At habang tumatagal, nagbabago ako. Nagbabago ako sa sakit at galit sa'yo. Ginawa ko lahat para kalimutan ka. Sinubukan kong magmahal ng iba at minahal niya din ako. Kahit nag-iba na ang pag-uugali at pagkatao ko, malaki ang naging pasensya niya sa akin. Ewan ko pero nakita ko ang sarili mo sa kanya. Kaya minahal ko din siya. Ibinuhos ko lahat ng pagmamahal ko sa kanya na dapat sa'yo. Mahirap kang kalimutan pero pinilit ko ang sarili ko. Tinuruan niya akong maging matatag ulit. Nung nakita kita sa hotel, bumalik ang lahat ng sakit nung iniwan mo ako ng parang tanga. Sumakit palalo nung nakita ko mga kamag-anak mo kahit yung kamag-anak mo sa ibang probinsya. Ibinuhos ko lahat ng pagmamahal ko sa kanya na dapat sa'yo. Mahirap kang kalimutan pero pinilit ko ang sarili ko. Tinuruan niya akong maging matatag ulit. Nung nakita kita sa hotel, bumalik ang lahat ng sakit nung iniwan mo ako ng parang tanga. Sumakit palalo nung nakita kong may karga kang bata at nakakatawang kamukha ko pa talaga. Kahit saang anggulo ko tignan. Para akong binato nung sinabi mong anak ko ngayon. Malaking sampal sa akin at sinisi ko ang sarili ko kung bakit hindi ako nagtanong sa'yo. Kung nabuntis ba kita. Malaki ang pagsisisi ko kung bakit hindi ko yon natanong. Yun sana ang panghahawakan ko para hindi mo ako iwan. Pero nawala pa sa isip ko dahil matinding sakit ang nararamdaman ko. Nung nakipaghiwalay ka, dahil sa akala ko na nawalan ako ng panahon sa'yo. Halos mabaliw na ako kakatanong kung bakit iniwan mo ako bigla. Para din pala sa akin yun. Naging tanga ako sa wala. Hindi ko mapigilang magalit din sa'yo kung bakit mo itinago. Ganun na ba ako kahirap at kawalang silbi para pagtaguan ng anak? Masaya ako dahil mali ang iniisip ko sa'yo. Pero masakit na masakit dahil huli na ang lahat.
Nakagawa na ako ng mga pagkakamali. Nagmahal na ako ng iba. Aaminin ko at alam din ng girlfriend ko na may nararamdaman ako nung bumalik ka at nakita ka. Sinabi ko sa kanya lahat at inintindi niya ako. Kaya binigyan niya ako ng panahon para makapag-isip ng tama. Hinanap ko kung gaano kalalim pa rin ang nararamdaman ko sa iyo. Gusto kong bigyan ng kumpletong pamilya ang bata. Gustong gusto ko pero parang may kulang na sa akin. Parang may nawalang piyasa at hindi nabuo ang pagmamahal na kaya kong ibigay sa iyo. Yung sakit na iniwan mo, sobrang lalim na halos mawala na ako ng pag-asang mabuhay. Kahit pa na ginawa mo yon para sa ikabubuti ko. Sasabihin ko dito hindi ko pa rin matanggap ang rason na yon. Alam ko sa sarili ko kaya kitang buhayin kahit magdamag akong magtrabaho. Hindi ako nagkulang na ipakita sa iyo na kaya kitang buhayin. Magsisikap ako para sa iyo at sa anak natin. Kahit mamalimos ako, gagawin ko mabuhay lang kayo. Hindi ka na lang sana naawa sa akin kasi hindi awa ang kailangan ko. Ikaw at ang suporta mo ang kailangan ko sa panahong yon. Nagtiwala ka na lang sana sa akin at hindi mo na lang sana inako ang problema. Tayo ang gumawa nun at dapat tayo ang magtulungan. Sinisi ko din ang sarili ko kung bakit hindi ko nahalata na may problema ka. Hindi sana ako nakontento sa sagot mo na okay lang. Dapat pinilit pa sana kitang sabihin ang mga nasa isip mo. Na dapat pinagtuunan din kita ng pansin at hindi ka sana nakaisip ng ganong desisyon. Pero naging busy din ako sa pagsisikap para sa ating dalawa. Nawalan tayo ng komunikasyon sa isa't isa at hindi na kita nabigyan ng atensyon. Hindi ko na kayang ibalik yung buong pagmamahal ko sa iyo. Hindi na ako tulad ng dati. Hindi na ako tulad ng dati. Hindi na ako yung lalaking nakilala at minahal mo. Yung nagmahal sa iyo ng sobra-sobra. May nagbago na sa akin at halos lahat, kahit sa ugali ko may nagbago. Hindi ko kayang masaktan ka dahil doon at lalo na ang anak natin. Hindi na ako pwede sa inyo kahit sinasabi nilang wala akong kwentang ama kasi hindi ko mabigay ang kumpletong pamilya sa bata. Pero alam ko sa sarili ko na hindi rin tayo maging masaya kahit buo pa tayo. Masasaktan lang kayong dalawa kaya mas pinili ko na lang na pakawalan na lang kayo. Hindi kasi ako katulad ng mga lalaking perpekto na nababasa mo sa libro. Nakakayanin lahat ng sakit kahit ilang taong hindi nakita. Hindi kasi ako perpektong lalaki at may kahinaan din ako. Nasasaktan, nahihirapan, nalulungkot at nawawasak. Hindi ko kinaya ang sakit at halos ikamatay ko na. Mahal na mahal kasi kita noon. At dahil sa sobrang pagmamahal ko sa iyo, buong pagkatao ko nasaktan. Bawat araw pinapatay ako sa sakit at pangungulila sa iyo. Kaya pinilit kong buhayin ang sarili ko sa tulong at pagmamahal sa iba. Kung pwede ko lang ibalik ang panahon na kung sana naging bukas lang tayo sa isa't isa, hindi sana mangyayari to. Sana hindi tayo nasaktan ng sobra. Patawad kasi naging mahina akong lalaki. Hindi ko nakayanan ang sakit at naging mahina ang loob ko. At hindi ko kayo hinintay na bumalik sa akin at nagmahal ako ng iba. Pero alam kong magiging mabuti kang ina sa anak natin. Alam kong kakayanin mo ang lahat-lahat para sa kanya. Siya ang magsisilbing alaala nating dalawa at ng pagmamahal ko sa iyo.
Kaya alam kong aalagaan mo siya ng mabuti. Masakit na makitang umalis ulit kayo ng anak ko at hindi ko alam kung kailan ulit kami magkikita. Pero masaya din ako kasi nahatid ko kayong dalawa at nakapagpaalam tayo ng maayos sa isa't isa. Hindi tulad ng biglaang pag-iwan nyo dati sa akin. Hindi ko mapigilang maiyak nung papaalis na kayo. Naaawa ako sa inyong dalawa kasi kailangan yung mabuhay na kayong dalawa lang. At naaawa ako sa sarili ko kasi hindi ko na magagampanan ang pagiging ama sa bata. Pero ito ang naging desisyon mo. At ito ang desisyon na hindi ko na rin kayang pigilan. Masaya na rin ako kasi hindi ka na nagtatago ng mga plano mo para sa anak natin. Masaya na rin ako na naipakita ko man lang ang pagmamahal ko sa kanya kahit sa kaunting panahon. Nakita ko na napalaki mo siya ng mabuti at matalinong bata. Alam kong may galit pa siya sa akin kasi hindi ko piniling makasama kayo kasi hindi pa niya maiintindihan ang sitwasyon natin. Nakikita ko sa mga mata niya ang mga tanong kung bakit. Gusto kong ipaliwanag sa kanya ang lahat-lahat at maiintindihan niya ang nararamdaman ko. Pero kailangan pa niyang lumaki para maintindihan niya at sana maging aral sa kanya ang nangyari sa atin. Ang pagtitiwalang hindi natin nagawa noon. Ang nawalang komunikasyon sa ating dalawa. Ang pagiging bukas sa mga problema ang hindi dapat kinikimkim mag-isa. Ang pagiging matatag sa relasyon at hindi pagsuko. Balang araw, maiintindihan niya yon lahat. Tinadhana tayo sa isa't isa pero hindi natin nakayanang ipaglaban. Sumuko tayong pareho. Sinubok tayo ng panahon pero naging mahina tayo. At hindi natin yon nalampasan. Mahal natin ang isa't isa pero hindi naging sapat yun. Mapaglaro ang panahon at tinitira ang mga kahinaan natin at hindi natin yon napaghandaan. Huwag mo sanang hayaan na mangyari ulit sa kanya ang nangyari sa atin. Please take good care of him for me and I'm very sorry for letting you go. But remember that I always care for you. To my son, the time that I did spend with you was a wonderful and enjoyable time in my life. No matter how many years go by, no matter how far you're away from me, nothing can change the bond between us. You will always be my youngest son. I want you to remember to never give up no matter what. To keep going ahead even if it pains you a lot. And to understand that life can be unfair. It can be so unfair. So you need to grow wiser and stronger. More stronger than your dad. I know that you will be an excellent father when you grow up because you know exactly what it takes to be a good son. I am proud of you not just because you are my son, but because you will be the man that I could never be. I see the best parts of myself reflected in you. But you've made all those qualities even better, and that's what makes me more prouder. But you've made all those qualities even better, and that's what makes me more prouder. I want you to grow up and be a success at whatever you attempt to do. I am so very proud of you and you have shown me just how smart you are already. I expect you to grow and be able to use your head to think things out and to be able to ask questions if you don't understand something.
I also want you to face life and the problems that it gives you with a positive outlook. Because if you think of the bright things in life, it makes the bad things not so bad after all. Love and take good care of your mom, as what I have always been telling you. I know that there will be times that you get upset with her for not letting you do something that you want to do. But she does really know what is best for you. Listen to her and learn from her advice. Sorry for letting you go. You will understand us in time. Even if we decided to keep walking in different ways, we will do our best to be the best father and mother to you. I love you, and Daddy loves you so much, and see you soon. Thank you, ma'am or sir of Usinian Freedom Board for giving us this kind of opportunity. Thank you and have a great day. Ug mao kana ang atong confession karong adlaw mga Usinian Freedom Board. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Kini di ay si Inday Tala ug ayaw ninyo kalimti ang pag-hit sa like button ug ang pag-subscribe sa atuang YouTube channel ug apila na lang pud ninyo ang pag-click sa notification bell aron nga updated mo kanunay sa mga confession nga atong i-upload dire.